Ganito kalupaypay at halos mawalan ng buhay ang Hapon sa kanilang ikalawang pagtatagpo ng ating kababayang si Rev Santillan. Binitbit palabas gamit ang stretcher at tila hindi maganda ang lagay nitong nasabing Hapon dahil sa lupit at hagupit ng mga kamao ng ating kababayan. Taong 2005 buwan ng Marso ay tumungo ang ating kababayang si Rev Santillan sa bansang Japan para idepensa ang hawak nitong titulong OPBF welterweight belt. Sa kasamaang palad ay nabigong ipagtanggol ng ating pambato ang kanyang titulo. Tinalo si Rev Santillan ng pambato ng Japan sa loob ng 4 na rounds lamang. Ngunit 8 buwan ang makalipas, buwan ng Disyembre sa kaparehong taon, ay muling sinubukan ng ating pambato na bawiin ang hawak na titulo sa kamay ng Hapon. At sa pagkakataong ito ay napakasaklap ng paghihigante ng ating pambato dahil sa kanyang pagkatalo nung una nilang paghaharap ay talaga namang pinadaan ng Pinoy sa butas ng karayom ang pambato ng Japan na si Kazuhiko Hidaka at halos mawala ng hangin sa kapaguran ang naturang Hapon sa bagsik ng paghihiganti ng ating pambato. Halina't ating panoorin kung gaano kalupit ang mga Pinoy sa ikalawang laban at pagbawi sa naturang korona. Pero bago natin simulan yan ay kung maaari sana paki-like and share ng ating video at paki-subscribe ng ating channel. Maraming salamat. Sa pagtunog pa lamang ng bell sa unang round ay umatake kagad ang Hapon na tila gusto kagad tapusin ang nasabing laban. Umaasang maulit niya ang senaryo sa kanilang unang paghaharap. ともにサウスポースタイルのこの試合です。ホワイトタイガーから赤のボクシングローブを握る右のストレートを打ってきました。紺のトランクスがフィリピンセブ島出身、セブ島の怪人の異名を持ちます前チャンピオンの右のジャブを打っていこうという日高和彦です。日高が一発目左を打っていって、ある意味脅しをかける状態ありますからね。その日高の立ち上がりご覧になってどうでしょうか。いや今日日高よりもサンティランいいですよ今日。サンティランがいい。全然やっぱり気合が入ってますよね。なんこれは危ない。これには気をつけなくてはいけない。大きく動いてまず相手の届かない距離まで動くことですね。届かない距離まで動きたい。それで回復させることからですね。そうですね。まだちょっと効いてますからね。まだ効いている。チャンピオンは第1ラウンドの逆サイクルヘルスレート。両者の打たれ方が違うんですね。日高はもっと回復させてからでいいですね。ここは落ち着きたいチャンピオン。今効いてるんですね。クイズでもいいですからね。とにかくね、上げたいですね。以来のこの両者のリマッチということになります。左を狙いすましてますよね。狙いすましている。さあ残り10秒を切りました第1ラウンド。おっとこれは足がもつれました。詰めてきたのはレブ・サンティラン挑戦者。さあチャンピオンがロープを背負っている。 Dito sa ikalawang round ay kapwa mainit na ang parehang boksingero. Parehas nagpakawala ng matitinding kombinasyon at parehas nakapagpatama ng magagandang suntok. もうちょっとね、ガードを上げたいですね。もう少しガードを上げたい。ここ上げたいですね。アッパーを多用。足裏ついてるんで、完全に今勝負に来てますね。これ両者言いますけどね。はい。サンティランは勝負に来ている。抜けるといいんですけどね、本当は。軽く動きたい。動いてちょっと距離取れるといいんですけどね。右に回れば左のストレートもね当たる確率高いですからね。あ、そうですか。ガードだけは絶対にした方がいいという左のストレートを伸ばしていきました。現在4連続 KO 勝利中の日高和彦です。やはりサンティランもこの日高の一発には警戒しているようです。さあ日高がいった。左ストレート。両者リングの中央左を伸ばしてくるサンティラン。チャンピオン Sa sobrang gigil ng Hapon na makapatama sa ating kababayan ay nakasikwat ng isang counter ang ating pambato na muntikan pa niyang ikabagsak. Ngunit mas maraming pinakawala ng Hapon sa pagkakataong ito. さあそのチャンピオンが間もなくKOで撃破。2度目の防衛戦でこの前チャンピオンの再戦ということになりました。よく見ている。それでよく合わせてますから。はい。だから強引に攻めるところ小さなカウンター今みたいですね。小さ右のジャブを伸ばしていきます。もうちょっとね下に打ちたいですね。下に打ちたい。本人もサンティランは身長が高い、しかもアップライトなので上下の内訳を徹底していきたい、そう話していたんですけれども、現在のところは浜田さんどうでしょうか。サンティランの方ですが、
と両者の打たれ方がちょっと違うんですね。あ、そうですか。まあ、日高はやっぱり効いたまんま状態が続いてるんで、打たれるとやっぱり随分ダメージが深いんですけどね、サンティリアンの方はやっぱり打たれた時、まあ、柔らかい状態があるんですからね。柔らかい状態。結構パンチ逃がしてるんですね。スリッピングが前でパンチを逃がします。ジェネスレト。さあ、サンティリアンがやってきた。セブ島の怪人が攻撃。Ilang segundo bago matapos ang rounds ay nag-iwan ng magagandang patama ang ating kababayan na siyang nagpayanig sa pambato ng Japan. Hindi rin basa-basa ang suntok na pinakawala ng ating pambato dahil ininda ito ng Hapon. といってもこの挑戦者サンティリアンの武器は左右のアッパーです。前回3月このサンティリアンを倒しながらも日高はカウンターの差し合いになりました。やっぱりですね、足になかなか踏ん張りが効かないんでですね。おっとボディアッパー打ってくる。サンティリアンのアッパーには気をつけたい。さあ日高がクリズムでいった。そうですか。アッパーの合わせて小さくていいんです、小さくて。左のストレート。これ日高が左打ってるので今アッパー打ってますよね。サンティリアンが徐々にタイミングが合ってきた。左ストレート。いいですよ、いいですよ。日高に対しては迷わずにやっぱりセーブさせながら相手の日高のパンチを徹底的に守るということですね。攻撃の面に関しては現時点で申し分がないということです。さあ、フリーヒット。さあ、コーナーに追い詰めた。コーナーに追い詰めた。さあ、こちらも打ち返してくる。左のストレートを伸ばした。残り時間わずかになってまいりました。なんとこれ危ない。左を伸ばした。Dito sa sumunod na rounds ay tila nang gigil ang Hapon dahil napagtanto niya na may malakas na kamao ang ating kababayan at hindi niya ito dapat pagbigyan ng pagkakataon na makatama sa kanya. Bagkus ay dapat niyang tapusin ng maaga ang ating pambato. さあ、その日高が前に詰めていって左ストレート。抜群な破壊力を持っています。フェイントをかけます。左ストレートワンツー。左のストレート残っている。ボディー。左のストレート。さあ、しかしサンティリアンも打ち返してくるこのアッパー。ここで Dahil sa pagpupursige ng Hapon na tapusin ng maaga ang ating kababayan ay nasugatan niya sa kilay ang ating pambato, isang magandang senyales para sa pambato ng Japan at nagkaroon ito ng target na aatakihin sa ating kababayan. 試合が中断。はい、ヒッティングによる傷ということになります。さあ、現在試合は第6ラウンド。試合再開です。ショートにですよね。効いてますよ、効いてますよ。ロープで追いやる。効いてますよ。サンティリアンが効いている。効いてますよ今。サンティリアンが気になってきました。パンチを小さくですね。小さく打つこと。小さく打つ。テレスルトしますからね。このサンティリアンは非常に打たれ強くて有名です。さあ、しかしその打たれ強いチャンピオンを言うてると思いますよ。効いてますよ。さあ、ロープに追い詰めた。驚異的なアッパーを返してくる。カウンターで食わないことな。スリップです。カウンターで食わないこと。頂点カウンターを打ってくる。打ちながらも相手のパンチが来るということを意識することですね。あ、そうですか。大きいパンチですよ。日高も効いた。ああ、日高も効いている。効いた。そうですね。今力いっぱい打ち続けたんで、スタミナを消耗したんですね今。セレスレット。さあ、しかしチャンピオンが前に行く。チャンピオンが前に行きます。残り10秒切りました。第6ラウンド。左のストレート。さあ、しかし挑戦者セブ島の怪人もパンチを返してくる。右のフック。Dahil sa kagustuhan ng Hapon na tapusin ng maaga ang ating kababayan, ay tila nauwi ito sa pagkaubos ng kanyang hangin at tila nabaligtad pa at siya ang nalagay sa alanganin. チャンピオンサイドなんですが、打ち合いになった時にガードを忘れるなという指示と、そしてまだ残っている。そしてやっぱり6ラウンド目ずいぶん打ちましたからね、ダッシュしましたから、スタミナの消耗もあるんですね。血が目に前回の入ってるでしょう。だからおっとダウンダウンダウンおっと、ここでサンティリアンが珍しくボディを返してきました。サンティリアンは言っていました。日高のウィークポイントは上、顎、そしてボディだ、そう話しています。アッパーをジェルすると日高 KO 率 70% 以上を取る両者の対戦。さあ、アッパー右のフック。パンチが大きすぎるサンティリアンのアッパーね。この先ほどがちょっとね、サンティリアンの方も疲れてきますよ。サンティリアンも疲れた。両者ダブルス右のストレート。
Sa pagkakataong ito ay matitinding mga suntok ang sinalo ng Hapon mula sa ating kababayan at hindi ito maganda para sa kampo ng mga Hapones. チャンピオンの日高和彦、効いてますね。チャンピオン効いている。きつくなりましたね。おっと左ストレート。まさにチャンピオンサンティアの日高が右ジャブのところ一緒に打ってますよね。もう左をかぶってますね。おっとこれはスリップです。ダブルではありません。入るんですね今。効いてるんですよね。そうですか。足に力入るんですね。まさに試練の防衛戦となっている日高和彦、最強の挑戦者、前チャンピオンのレブ・サンティレンを迎えています。もう少しガード締め切れるといいんですけどね。アッパーを返して日高、さあ両手苦しくなったミロック。いや日高の方苦しいですよ。チャンピオンがダウン。我慢して我慢してダウンランドチャンピオンがダウン。さあ立ってくれ、立つことができるか。Eksaktong itinigil ng referee ang nasabing laban ay nawalan ng malay itong Hapon sa ibabaw ng lona. Tila indikasyon ito ng pagkaubos ng kanyang oxygen sa kanyang katawan kasabay ng mga malalakas na suntok na ipinatama ng ating kababayan. 6ラウンド目のチャンスの時に一気に全部の体力使いましたからね。そして7、8と限界でやってた状態がありますね。単価で下ろされていきます。Sa labang ito ay ipinamalas ng ating kababayan ang tibay ng isang Pilipino sa ibabaw ng lona at matagumpay niyang nasungkit ang titulong OPBF title sa pambato ng Japan. Kung nagustuhan niyo ang video ng tampok natin ngayon, paki-like and share. Mag-iwan ka na rin ng comments para sa iyong saloobin. At kung bago pa lamang dito ay paki-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga umaatikabong videos tulad nito.